Why BBM? Dahil ba Ilocano siya? Bobo ba ang buboto kay BBM? Sinungaling ba si BBM? Babagsak ba ang ekonomiya kapag si BBM ang naging Pangulo? Why BBM? Dahil ba Ilocano siya? Ang paninindigan ng Ilocano Defenders ay kung ano yung makakabuti sa sambayanan. Hindi porke o dahil Ilocano ka o kung sino ka man. Bakit si BBM? Dahil siya ay marunong magmahal. May puso ang kanyang pagkatao. Ito'y napatunayan niya sa maraming paraan. Siguro marami nang nakalimot na nung kanyang kabataan, inialay niya at ibinigay niya yung isang kidney niya para masagip ang kanyang mahal na ama. Doon pa lamang makikita natin na marunong siyang magsakripisyo para sa kanyang mga mahal sa buhay. Huwag din natin kalimutan yung kanyang pamilya at kanyang mga anak. Makikita natin sa mga iba't ibang YouTube niya at mga iba-ibang online page niya kung paano niya tulungan, mahalin at pakitunguhan ang kanyang kabiyak at ang kanyang mahal sa buhay. Pangatlo, maayos ang kanyang hangarin, busilak na damdamin ang ating makikita sa kanyang mga ginagawa at sa kanyang mga ninanais para sa ating bayan. Katunayan yan, tuloy-tuloy ang kanyang mga programa sa pagtulong sa ating mga kapwa, lalo na nagkaroon ng bagyo noong nakaraang Disyembre. Nakita naman natin kung paano ang kanyang pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo. Pangatlo, mahinahon ang kanyang pagkatao. Meron siyang mga katangian na kahanga-hanga. Hindi siya isang bastos na tao, hindi siya benggador o mapaghigante, bagamat kinukutya siya, minamaliit siya, minumura siya, at inaakusahan siya ng kung ano-ano. Hindi natin siya narinig na naging mapusok sa kanya mga pananalita, sa mga naninira sa kanya at mga nanliliit sa kanya. Kaya sa mga katangian niyan, sa aking palagay at sa aking pananaw, yan ang mga dapat nating ihalal na maging Pangulo o pinuno ng ating bayan o ng ating sambayanan. Bakit ba si BBM? Dahil ba Ilocano siya? Alam mo, ang Ilocano Defenders, ang layunin namin, hindi lamang para makatulong sa mga Ilocano, kundi para makatulong sa buong bayan. Bakit si BBM? Dahil sa nakikita namin, siya ang may pinakamabuting puso at saka siya ang pinakamatulungin sa mga presidentiable na candidate. Nakikita namin na siya ang best candidate for the job bilang presidente. Kasi nung nagkaroon ng Typhoon Odette noong December, mabilis ang action niya para makatulong sa mga taong naapekto ng typhoon na to. In fact, sa lahat ng mga nag-donate at tumulong sa mga nasalanta ng Typhoon Odette, si Bongbong Marcos lang ang nagdala ng mga water purifier at saka mga VSAT sa Siargao, Cebu at saka mga ibang natamaan ng Typhoon Odette. Kaya sila ang nauna na may signal nung wala pa silang signal dahil nasira ng Typhoon Odette yun. Ganun kabilis, ganun ka-modern, at ganun katalino si Bongbong Marcos. Hindi dahil Ilocano siya, dahil para sa amin, sa nakita namin sa puso niya, gusto talaga niyang makatulong sa Pilipinas at ikabuti ang buong Pilipinas at mayangat ang lahat ng mahihirap sa buong Pilipinas. Bobo ba ang buboto kay BBM? Kabsat, wag naman sana natin bastusin ang ating mga kababayan at ang ating mga mamamayan. Kung napupusuan man nila si BBM, tinitiyak ko na hindi naman sila mga mangmang para liitin natin at kutsain. Ang tanong, bakit siya ang napupusuan at hindi yung mga kanyang kalaban? Hindi kaya dahil nararamdaman nila at nakikita nila ang tunay niyang damdamin at yung kanyang busilak na hangarin na matulungan ang ating sambayanan? Yan lamang ang aking masasabi dahil mahirap unawain kung bakit siya ang nagugustuhan. Ngunit ang tanong ko na lamang, kung siya man ang nagugustuhan, hindi kaya yun ang ninanais o yun ang destiny o tadhana na iginuhit ng ating Panginoon para naman magkaroon tayo ng maayos na Pangulo na tutulong sa atin na maibangon ang ating sambayanan. Paano natin masasabi na bobo ang mga bumuboto sa ating bayan? Kasi ang mga tao sa ating bayan, sagana sila sa impormasyon at edukasyon.
Mula pagkabata natin hanggang pagkatanda natin, lahat tayo dumadaan sa pag-aaral na pinamumunuan ng Department of Education at ang ating mga high school and college and universities. Ngayon, kung susuriin natin ang mga botante, pwede natin sila ay halintulad sa mga consumer na bumibili ng produkto. Sila ay hindi lang iisang age bracket, hindi lang isang social class, kundi multifaceted yan pag bumoto ang mga tao. At pag-aaralan mo yun, lahat sila sagana sa impormasyon na pinepresenta sa ating lipunan. Bakit? Meron tayong free access sa media tulad ng telebisyon. Sa pinakamalayong lugar ng Pilipinas hanggang sa syudad, meron tayong free access sa iba't ibang klaseng impormasyon na pinoprovide ng gobyerno at mga pribadong mga kumpanya na nagpapalabas ng ating mga television news and information and educational content, no? Plus, meron na tayong mga social media and internet. Sagana tayo sa impormasyon. Wala tayong censorship dito sa Pilipinas. Punong-puno ng impormasyon na makikita natin sa World Wide Web o sa internet tungkol sa kahit sinong personalidad mula Amerika, Inglaterra, Australia, Africa, lahat makikita mo. At pag susuriin mo ang lahat ng mga kandidato sa pagkapresidente, makikita mo na lahat ng mga yan napakataas ng awareness level ng ating mga mamamayan. Halos lahat sila, or in fact, lahat sila sa mga nangunguna na pinagpipilian natin ay matagal nang kilala ng ating mga taong bayan at marami ng impormasyon tungkol sa kanila. In fact, yung mga mas mababa pa nga sa survey, mas matagal na nga sa politika compared sa mga nangunguna sa survey. Bakit ganun? Hindi ba't dahil napakarami ng impormasyon at pagkakakilala ng ating mga mamamayan tungkol sa ating mga kandidato? Kaya kung iisipin mo, meron ding isang kasabihan na sinabi ng mga wais na mga profesor at mga skolar, Vox Populi, Vox Dei. Ito ang salitang Latin na sinasabi, the voice of the people is the voice of God. Ang boses ng sambayan ng tao ay ang boses ng langit. So kung isipin mo, ang mga botante, yan ang napupusuan nila at yan ang lumalabas sa survey at magiging final count sa ating election survey, election tally sa end of the election period. Yun ang boses ng sambayanan, yun ang boses ng tao na pinagpilian nila dahil sa kumpletong impormasyon or saganang impormasyon na natanggap nila mula sa iba't ibang sources. At hindi lang yun, napakaraming leaders, teachers, and social workers na nandyan para gabayan ng ating mga sambayanan. At kung dahil sa lahat ng yun, at yun pa rin naging desisyon nila, huwag mo na sabihin na bobo ang tao. In fact, may isip pa nga natin na napakatalino ng taong bayan. Kasi kung napakabobo nila, hindi dapat tayo nagiging isang maunlad na lipunan na mayroong ekonomiya, na mayroong progreso, na marunong magtrabaho, na nakaka-graduate ng mga courses na matataas. Kasi ang mga tao, meron sila nakikita na hindi nakikita ng mga pangkaraniwang na analyst, no? Pag i-analyze mo ang lahat, kasi multiple points of view ang lipunan. Hindi mo lang pwede sabihin na ito ang point of view mo, kaya nga may debate, di ba? Kasi iba't ibang tao, iba't ibang points of view. Pag ang maraming tao ay kumampi sa isang point of view, makikita mo na meron silang mga pinagdaan ng impormasyon, experience, personal access na mga information na bumuo sa decision-making process na dumulot sa pagpili nila kay BBM. Kaya masabi ko, paano masabing bobo ang mga boboto kay BBM? Well-informed sila, well-educated sila. Matagal na panahon ang binigay sa ating mga kandidato para bigyan ng pagpapakilala sa kanilang sarili. At lahat naman sila halos ay nakilala ng ating sambayanan. So masabi ko, hindi po bobo ang mga boboto kay BBM. Sinungaling ba si BBM? Kabsat, siguro, yung tanong na yan ay sasagutin ko rin ng isa pang katanungan. Sino ba sa atin ang hindi nagsinungaling sa ating buhay? Sino ba sa atin ang makapagsasabing hindi tayo magsisinungaling kailanman sa ating buhay? Sa aking palagay at sa aking tingin, sino man ang magsabing hindi siya nagsinungaling at nagsisinungaling, siya yung pinakamalaking sinungaling na makikilala natin. Dahil lahat tayo nagkakasala. Si Jesucristo lang na ating Panginoon ang hindi nagkasala at hindi nagsinungaling nung siya'y nasa ating mundo. Kaya sa akin, para siya husgahan, para siya hatulan, para siya akusahan,
na isang sinungaling, parang isang tao na tinitingnan mo yung muta sa ibang mata pero mas malaki pala yung muta sa iyong mata. So sa aking mga kapatid at kababayan na nag-aakusa o nanghuhusga o nangungutya, huwag sana nating kalimutan na pag naghusga ka at nangutya ka ng kapwa mo, parang salaming yan ang iyong pagkatao. May kasabihan nga sa Ingles if you point a finger, 3 fingers point back at you. So kung gusto natin manalo sa halalan, huwag tayong manira ng kapwa. Huwag natin idain yung kapwa para lang tayo magtagumpay. Bakit hindi na lang natin ilatag ang ating mga hangarin at katangian? Huwag natin ididiin at kukutsain ng kapwa dahil yan hindi lamang kasalanan sa tao, yan ay kasalanan din sa ating Panginoon. Sinungaling nga ba si BBM? Medyo interesting nga yung question na yun kasi kung tinanong kita, nagsinungaling ka na ba sa buong buhay mo? Siyempre yung sagot mo doon, oo. Kung sabi mo, hindi nagsisinungaling ka talaga. Alam mo, lahat ng tao nagsisinungaling. Ang point natin dito is, para ano ba yung sinungaling nila? Pag nabasa niyo ang history books ng World War II, may mga pare na nagsinungaling doon sa German government dahil tinatago nila mga Hudyo sa mga gustong sumaktan at patayin ng mga Hudyo na yun. Mali ba yung paggagawa nila na nagsinungaling sila? Kahit pare nagsisinungaling. Pero yung ginawa nila yun para makaprotekta ng mga ibang kapwa nilang tao. Kung sinasabi natin na nagsisinungaling si Bongbong Marcos, siguro naman bilang tao, lahat naman tayo nagsisinungaling. Yung point natin dito is, mabuti ba ang puso niya? At gusto ba niya makatulong sa Pilipino? At gusto ba niyang iangat ang buong Pilipinas? Masasabi ko doon, oo. Na gusto niyang makatulong at mapait talaga siyang tao. Babagsak ba ang ekonomiya kapag si BBM ang naging Pangulo? Kabsat, maraming nagsasabi na kung si BBM ang magiging Pangulo natin, hihina ang ating ekonomiya at ang matatakot ang mga negosyante dahil sa baka magkaroon ng martial law at magkaroon na naman tayo ng diktadura. Gusto ko lamang linawin sa inyong lahat na una, siya ay lumaki sa iba't ibang bansa, sa Amerika at sa Inglaterra. Doon, sa tingin ko, namulat ang kanyang kaisipan kung ano yung mga dapat gawin para mapaunlad ng ating sambayanan. Pangalawa, makikita natin sa mga kanyang programa na isinakatuparan ng siya gobernador ng Ilocos Norte, kanyang itinaguyod ang mga bagong proyekto katulad ng windmill at iba't iba pang patungkol sa agrikultura. Nakikita ko na kung siya ay magiging Pangulo, yung puso niya ay para ibangon ang ating sambayanan. Isa diyan sa mga tinitingnan kong aangat ng gusto ay ang agrikultura natin, ang sektor ng ating agrikultura, dahil yon ay malapit sa kanyang puso. Pangalawa, dahil bukas ang kanyang kaisipan, alam ko, natitiyak ko rin, na dadami ang kanyang aanyayahan na mag-invest sa ating bayan na mulat mula sa ibang bansa upang mabigyan ng mas maraming trabaho ang ating mga kababayan. Pangatlo, nakikita ko rin na dahil sa mga programang isinasakatuparan niya ngayon ng pangkabuhayan at tinuturuan niya ang ating mga kababayan na magkaroon ng mas maraming abilidad at kaalaman para magkaroon ng trabaho, yan ay makakatulong din para nang sa ganun mas maraming mabigyan ng trabaho sa iba't ibang bansa at tumaas ang kita ng ating mga kababayan sa kanilang mga hanapbuhay. Paano naman nila nasasabi na babagsak ang ekonomiya pag nanalo si BBM? Napaka-negatibo naman na point of view yun, na speculative at masasabi ko ang fake news dahil hindi nila kilala o hindi nila pinapresenta ang magagandang katangian ni BBM. Pag titignan mo si BBM, marami siyang napakagandang programa na ginawa niya mula nung pagkabata siya, naging governor siya, senador, at hanggang ngayon na naisip niya para sa probinsya niya sa Ilocos Norte. Titignan natin na sa mga pinakasikat na programa niya, sustainable energy. Napatayo niya ang windmills kasama ang mga iba't ibang mga private sector para magkaroon ng sustainable, murang kuryente para sa lalawigan ng Ilocos Norte at Luzon, Northern Luzon. So, kung doon pa lang naisip niya na kailangan magkaroon ng sustainable form of energy para mapababa ang presyo ng enerhiya at mapalago ang mga industriya,
katulad ng manufacturing at iba't ibang sektor na makakadulot sa mas maraming mga trabahador sa kanilang probinsya. Doon pala makikita mo, meron siyang foresight pagdating sa economy. Tapos, hindi lang yun. Panoorin niyo yung latest vlog niya, yung tungkol sa agricultural plan niya sa kanyang YouTube channel, Bongbong Marcos Vlog, BBM Vlog. Pinapakita niya doon ang kanyang pagsusuri kung papaano papaunlad ang mga farmer at mga farming techniques from pre-production to post-production and distribution. Marami siyang mga ideas kung paano mapamura ang pagkain ng bawat Pilipino, mapakain ng bawat Pilipino. Kaya doon pala makikita mo na he is a thinking man and he has plans for the betterment of the country. Hindi natin madi-discount yun, no? At isa sa mga napakaswerte niya dahil meron siyang isang napakahusay na gabay sa kanyang buhay, na gumagabay sa kanyang pang-araw-araw na buhay, ang kanyang asawa na si Attorney Liza Araneta Marcos, na isang profesional na gumagabay at nag-a-advise sa kanya paano maging maayos na presidente ng Pilipinas. So, marami siyang mga plano, marami siyang mga nagawa na at balak gawin para sa ating bayan. So, sa nakikita ko, siya ang isa sa mga pinakamahusay na kandidatura sa ating pagka-presidente. May bagong